Hi! Welcome sa aking YouTube channel. Ang topic natin ngayon ay anong kapalaran mo sa loob ng 24 oras mula sa oras na pinanood mo ang video na to. Palalaman po na ang mga video ko ay timeless, general reading at for entertainment purposes lamang. So expect na po natin na ang reading ay pwede mag-resonate sa iyo, pwede rin hindi, at pwede rin mag-resonate sa taong iniisip mo ngayon. Kung hindi man para sa iyo ang reading, pwede ka na magpabook ng reading sa akin para ang reading ay directly para sa iyo na talaga. So, game. Kuha tayo ng subject ng reading. So, game. Sino ang subject ng reading? Pwedeng pinanganak ng August. Ano ba yung mga pinanganak ng August? Ano to? Leo, saka Virgo. Pwede rin pinanganak ng January. Ano ba yung pinanganak ng January? Capricorn, Pisces, Capricorn, Aquarius. Pwede pinanganak sa, ba't may 2? Pinanganak sa 2? 22. 2 or 22. Or ang 2 sa kalendaryo ay February. Pwede rin pinanganak ng February or Pisces. Sabi ko kanina, Pisces or Aquarius. So, ano bang message para sa mga subject na nabanggit ko kanina? The moment I embrace my peace within and surrender the outcome is the moment that the universe can truly get to work. Ano to? The moment I embrace my peace. Edi, parang sinasabi dito na let go of control issue at ipabayan na sa universe ang pwede mangyari sa'yo. Lalo na sa love life, siguro. Ay, nahulog. Nahulog to. Ang dami naman, sarang. Ilan ba ito? Isa lang pala to. Kala ko madami. I am the dreamer of my dream. Para sa akin, ito ay wish. Kumbaga, ikaw ang nagdadala ng sarili mong destiny. Kumbaga, nasa sa'yo naman yan kung gusto mong makuha ang dreams, goals, wishes mo. Kasi nga, ikaw yung dreamer ng sarili mong dream or creator ng sarili mong destiny. Okay. Ano pang message sa loob ng 24 oras mula sa oras sa pinanood mo ito? Okay. Kung kasama ka dun sa clue na sinabi ko kanina. Hindi para sa ito. Ayan, nahulog na. The word Lord, communication, praise, dishonesty. So, parang sinasabi dito na i-work ang communication. May tendency din ng purihin ka ng mga tao. Kaya lang, ang negative side nito ay dishonesty. So, sa loob ng 24 oras mula sa oras na pinanood mo to, may tendency na may matuklasan ka about secrecy or dishonesty.
na kailangan mong, kung sakali mang matuklasan mo tong dishonesty na sinasabi ko, or secrecy, or cheating, OMG. Sa iba naman yun, okay? Hindi naman lahat nung binanggit kong subject kanina makakaranas nito. Siyempre, di natin alam kung kanina tatama tong reading. Okay? So, para dun sa tatamaan ng reading, kung sakaling maka-experience siya ng dishonesty, makakatulong na kausapin yung karelasyon, or pwede rin kasi sa hindi sa karelasyon. Pwedeng business, career, family, friends. Makakatulong kung pag-uusapan ng problema. Feeling ko maayos ang problema sa magandang usapan. Parang yung iba sa inyo na yun nga matatamaan ng dishonesty. Kaya lang nagawa yung ganon, na dishonesty, cheating, secrecy, ay dahil dala ng ego. Ganon, ayun, dala ng ego, pride. Kaya nakakommit ng sin. Ano pa? The Phoenix. Resurrection, surrender to change. So, parang sinasabi dito na may change na mangyayari dun sa relationship, or hindi man necessarily relationship, kung pwede ring friendship, sa business, sa career. Kasi gawa nga dishonesty. So, yan, parang ganun Parang may reawakening sa relationship, sa connection nyo. Ganyan. Kung anumang situation mo, basta ganun. Magkakaroon ng reawakening. Okay? Yan ang possibility na pwedeng mangyari. May reawakening kasi nga, may problem na pwedeng mangyari, at ang isa sa problem na yun ay dishonesty. Kaya sinasabi na i-work ang communication, at may nasabing peace dito. Kaya tingin ko malaking posibilidad na magkakaayos din. Okay? Ay, dito naman tayo. Dalawa na yun Ilang minutes na ba to? 8, last na to. Ano to? Hindi pala kita. Gaganon-ganon pa ako, hindi pala kita. Hindi kaya nung camera. Ayan, nahulog na. Teka nga, ayusin natin. Ayan. So, dito naman, helper of thought. Your life is about to start moving very fast. Events that seem to be on hold suddenly require all your attention. There's no time to sit and ponder. You've got to get moving. Review the details as best as you can. You know will meet or are someone with a very quick mind who instantly grasps what to do. This person is both confident and courageous. Parang kasi sinasabi dito na act quickly, ganun. Decide quickly, ganun Parang may mga bagay, situation na kailangan ng attention mo. Agarang attention. So, yun na nga siguro yun. Kung siguro may ma-discover kang dishonesty, sa loob ng 24 oras ay kailangan nang i-address agad yan. Pag-usapan. Okay? Huwag na ipagpabukas ngayon na. Now na. Ganun.
Saka review the pros and cons. Okay, wag lang yung side mo yung isipin mo rin yung side ng iba. Wag maging bias. So, ayun. Tingin ko magiging logical ka sa loob ng 24 oras mula sa oras na pinanood mo ito. At mag-rely ka sa logic mo. At hindi sa emotion. Kaya siguro malaki ang tendency ng... ayan, hulog. Malaki ang tendency ng peace dito. So, i-work ang communication. At sabi dito, ikaw ang dreamer ng iyong dream. Kung gusto mo mag-work to, syempre, kailangan may effort sa situation mo. Para mangyari yung gusto mong mangyari. Ikaw yung creator ng sarili mong destiny, di ba? So, yun. Kailangan kang gawin sa part mo sa loob ng 24 oras. Mas oras na pinanood mo to. Para maayos ang situation, syempre. At ang lahat ay makukuha sa magandang usapan. Okay, tandaan, may reawakening sa connection. Connection, friendship, career, relationship. Ayan, kasi dahil nga sa basta may pagbabago, transformation, ha? Lalo na kung ang problem ay dishonesty. Pwede rin namang change. Change when it comes to communication. Kung may problem sa communication, pag-usapan. Bakit laging delay ang messages, no communication, ganon. Ba't laging ganon? Walang communication. Or, pwede rin sinasabi dito na kailangan kasi may attention dito. Attention, nabanggit yung attention dito. Tapos may praise. Na parang, sa situation, boring. Na kailangan ng attention nyo. Sa relationship, kailangan nyo mag-usap. Ganon. Basta ganon. Parang, kailangan ng immediate attention ang situation or relationship nyo. Kasi nga, nagiging boring na. Pwede naman ganon. So, yun. So, I think that's it for now. Sa mga taong napadpad sa video na to, kindly like, subscribe, and share my video to help me grow my channel. Goodbye for now.